So, buhay tayo dyan mga sa October 23, 2022. Lalakad ako papuntang sakay ng taxi. Sobrang dilim pa sa paligid ko. Kasi alas 4 pa lang ng madaling araw. Wala pang alas 4. At may shoot kasi kami ng prenup. Kasama ko naman si Boss Bin. Tapos, yung kakasal syempre. Saka si Desi, yung organizer. Wala yung mga PA namin na makakasama. At yung ko, buhok ko na ngayon, sobrang bouncy. Mga kosa, kasama ko naman. Video lang ako eh. Nagdidip ako ng video eh. Kasama naman si Boss Bin, pinakasama ko galing na vlogger. Ayan o. Boss. Eh. Ako sa nag-umpisa kami mag-shoot ni Boss Bin eh. Time check, 5 o'clock na. Sa papunta na kami dun sa Paradahan, papunta dun sa tamang location sa talaga kami mag-shoot. Sabihan mo si organizer na si Say hi, say hi. hello. Ang gagwapo nila pares, no? Oo nga no. What's up, Desi organizer? Ito na, pagkain mo. Hey. What's up? Fuck you. Desi, para sa'yo to. Late ka eh. Sobrang stiff oh. Taas na pala ako. Hiking. Papunta dun sa... Laki ng mukha. Ako sa asop na kalagitnaan pa rin ang paglalakbay namin. Upstairs pa yan. Daming stairs doon. Kung titignan nyo ang taas ng inakit namin talaga. Bundok na to eh. At sa taas pa yung mismong shoot. Pagod na kami. Yo. Mas mura po dito ang naman ng bayad ng sa prenup. Kasi sa Desi boy! mas mahal po. Okay. Boboring kanina. Hindi na libre no koy. Libre daw? Nailoko, wait lang. Wala, magtubig ka. Nantok na ako. Mag-straight hair, no hair. Hindi nga eh. Nabuhay nga eh. Ngayon nabuhay yan. Yung mga kosa, pumayat na kami bin sa pag-akit dito. Ito kami ngayon sa Mount Kalugong. Ano masabi mo? Ganda dito. Oh, hindi. Vlog ko to eh. Yun mga kosa. Boss Bin, pagod? Medyo. First time eh. First time, oh. Palang Nangangalahati pa lang kami mga kosa. Ito ang print up. Mamaya ulit. Ang pagkain, dala-dala daw nila. Parang small word. Kilala niya ni... Ang magpipink ako. Away mag-asawa na yan, oh. Away mag-asawa na yan, oh. Dito sundukan tayo. Benos, Desi. Anong masarap sa itlog? Yung puti. Ikaw, Benos. Yellow. Kenneth. Puti, walang lasa yun. Walang lasa. Ikaw, pero yung puti yung gusto mo doon? Kuya yellow. Yung mabuhok daw. Yung? Luto. Yung Yellow. mabuhok daw. Yung mabok yung masarap na itlog? Anong luto? Anong luto daw? Yung may sisiw daw. Luto. Di ba, yung yellow and yung white ang gusto nyo? Na kung anong masarap sa itlog. Kenneth, ang masarap sa itlog, di ba kamutin? Hindi yan, di ba? Ano, Kenneth, ang masarap sa itlog? Oo naman. Kamutin, di ba? Okay. Makati ba yan? Minsan makati. Tulog ka. Ay, mga kasabihin, dasin tayong konti. Oh, ha? Oh, oy boy. Yan, ito yung lugar. Nagtatrabaho po tayo. Ano, boss? Dito naman tayo naman. Boss, okay ka pa, boss? Yes. Okay pa kayo? Gusto mag-video ng Bakit? punta dito. Alright mga boss. Ito kami sa may Mount Kalugong. At Boss Bin. photo kami ngayon. Mga boss. At si Walk Life. Yeah.
Basta.